guys, this is M and welcome back sa aming munting channel. Sa mga bagong dayo dyan, kung gusto niyo ng mga videos na magtuturo sa inyo kung paano kumita ng pera gamit lamang ang iyong phone at internet. Habang nasa bahay ka lang at pakuya-kuya-kuy lang. I-smash na agad ang subscribe button at huwag din kalimutang i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na ilalabas pa namin. At huwag niyong skip ang video para masundan niyo ng maayos ang ituturo namin. Gusto niyo bang makakuha ng dollar ng libre? Ng katulad nito? Mag-stick lang kayo sa video na to at huwag i-skip ang video para malaman niyo kung paano ko nakuha to. Hi guys! Nandito naman tayo para magbigay ulit ng bagong kaalaman sa inyo. Sa video na to, tuturo ko sa inyo kung paano mag-withdraw sa Clipclaps. Sa mga wala pa ng app na ito, i-search nyo lang sa Play Store or kunin ang link sa description at i-download. Sa mga bago dyan, para makuha nyo yung libreng $1, punta lang kayo sa Rewards. Ayan. Tapos, click nyo lang yung Redeem sa bandang top right side. Tapos, i-type nyo lang to. 3 capital VYE 3J7J. Tapos, pinututin nyo lang yung redeem code. Tapos, makuha nyo na agad yung libreng $1. Ayan. Before tayo mag-start, buksan muna natin tong mga to para madagdagan yung mga possible nating ma-withdraw. Ayan. Dito muna tayo sa wheel. Bale, meron akong 3 lucky spin. Ayan. Busin ko lang. Ayan. Sa mga gusto makakuha ng libreng mega spin or lucky spin, close nyo lang yung Clipclaps. Tapos, copy nyo lang yung nasa description na nakalagay, copy this, na nasa loob ng double quote. Tapos, buksan nyo lang ulit yung Clipclaps. Tapos, may lalabas na pop-up. Tapos, pindutin nyo lang yung OK. Dun sa lumabas. Tapos, magkakaroon na kayo ng isang mega spin or lucky spin. Ayan. Buksan na natin itong mga box. Dito muna tayo sa pinakamataas. Yan. Okay, dito naman tayo sa sumunod na box. Ayan, dito naman tayo sunod. Ayan, dito naman tayo. Ayan, ito naman po tayo. Play lang. Dito naman tayo sa $10 Amazon coupon raffle. Ayan, dito naman tayo sa $10 cash raffle. Ayan, dito naman tayo sa $1 reward raffle. Ayan, dito naman tayo sa $10 reward raffle.
Ayan, tapos click lang muna natin ito. Convert tayo ng clap coins to dollar. Ayan. Yun, balik tayo. Yan, meron na tayong $50. Click lang natin. Yan. Tapos sa pag cash out, click nyo lang tong meron na akong $50 kaya $50 lang. So, i-click ko. Yan. Sabi dito, ang withdraw ko lang daw dito ay 49.75 kasi meron silang charge na $0.25 sa withdrawal. Yan, ko-confirm ko na. Yun. Processing na yung $50. Hindi pala, $49.75 ko. Yan. After ng almost 2 days, pumasok na yung withdrawal ko. Tingnan natin. Yan. Nag-withdraw ako nung 2 p.m. nung July 3. Tapos, pumasok siya ngayong madaling araw ng July 5. Alaman natin na legit talaga ang Clipclaps at paying ito. Ayun. Sana nakatulong ulit ako sa inyo. At kung gusto niyo ng mga ganitong klaseng mga videos, huwag kang mahihiyang i-smash ang subscriber button at i-ring ang notification bell para updated ka sa mga videos na lalabas sa aming channel. Salamat sa pagsuporta sa aming munting channel.